sound check, test mic, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, welcome po ulit guys sa ating channel Stock Play. At bago po natin pag-usapan ng mga top trending stocks sa araw na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. And, pakipress na rin po si all button para palagi po tayo ma-update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin about the stock market. So, don't forget to subscribe tapos click all button guys. So, malapit na po tayong mag 10K subscribers. So, maraming salamat po sa inyong support, ah. Thank you very much. Ayan. So, let's start. Okay. So, unahin po natin si PHA, no? So, PHA. Search natin. Okay. Tapos, so wala nang ano. So wala nang bag guys. Kapon kasi may ano eh. Merong lumilitaw eh. Dito sa may ano, sa may chart. Ayan. So dito po sa part na to. So medyo hindi nakapanik guys. Pero kung papansinin natin almost ano siya no. Retest dito. Ayan sa may previous high niya which is around sa 3 point uh, ano ba to 3.3 pesos pero hindi rin po siya nakapanik dun eh pero halos ano halos na greatest, guys o ba diba? so ang na-reach lang kanina is eto 3.2 pesos o, yan sa part na to no? o ayan So for this part, so this is a bearish engulfing ano candlestick. Yan so sinakop ni last candle yung body nung previous candle, no? So meaning po niyan possible this is a reversal. Okay? So possible guys ano, this is a reversal. So syempre So, siya po ay parang na-reject. So, we need a consolidation dito sa part na to. Ayan, parang makabuelo siya, no? Papataas. So, for this one, KPHA, so, punta tayo sa lower time frame, ano? Ayan, para mas makita natin yung trend. So, sideways, eh. Ah, diba? Ayan, tapos, medyo nag-hold dito. Okay, sa so may trend line na to guys. So, saan ang trend line yun? Hindi, tuntunin natin, ano? Okay, so base po dito. Ayan. So, magbura tayo ng konti at medyo siya po ay magulo na, ano? Magulo. Ayan, so mag-adjust-adjust tayo kung mayroon dapat i-adjust. Okay. Tapos, mag-adjust tayo ng konti. So I just adjust. Oh, ayan, no? So sa part po na to, kung papansinin natin, Oops, wait lang, baka nadasog. So okay na ba? Okay, so medyo nadasog, guys. Ayan, so mag-adjust tayo ng konti. Ayan. So, sa part po na to. So, medyo. Ayan. So, siya po yung nag dito, no? So, sa ating uh, channel papataas, which is uptrend, no? So, ito po guys yun, yung sinasabi kong channel. Right here. Ayun, papataas guys. Diba? So, we have here. Tapos, re rejection guys right here tapos ayun no So sa part po na 'to na untog dito sa ating at uh, trend line so series of touches yan kasi 1 2 3 4 and 5 So possible po sa Monday is mag-ano tayo bounce no based po dito sa ating uh, price action and sa ating trend line So palagi po natin sinasabi so trend is our friend no So, sa part po na to ni PHA, so, still possible pa rin na mag test dito, which is around sa 2.9 pesos. Okay, sa part po na to, or here, kung siya po ay bubuhusan, ano? Dito po, guys, sa uh, ano natin, sa next support, sa horizontal, which is around sa 2.85 pesos, tapos may, meron po tayong confluence dyan sa ating trendline, ano? So, yung sinasabi po nating trend line is eto. Eto po guys yun. Eto, ayan. Eto guys, etong trend line na to. Ayan o. Oh. So, pagka tinuntun natin yan, okay, pagka tinuntun natin yon extend natin. So, ayun po guys, ano possible dito? Okay, sa part na yan. So, ngayon, para mas malinaw, Pwede burahin muna natin si cap pattern. Ayan, para mas hindi nakakalito, guys. O, ayan, ano? So, base po dito. So, ito po yung next ano natin, support. 2.85 pesos. Ayan, 2.85 pesos, guys. Okay, so let's see kung siya po ay bubuhusan dyan, ano? Ayan, kasi trendline yan, ano? tapos this is a uptrend channel guys. tadi ba? So channel po 'yan. So tingnan natin ano. So ayan. Tapos so syempre, edi magdagdag tayo na konti rito na-support. Na so let's add support, okay? So dito po sa part na 'to, ayan, kasi mayroon pa ditong gap, ano eh gap up, no, ng pa na-fulfilled right here. So, ayan, no. So, i-check natin yan. Okay. So, pwede po tayong magdagdag ng, ano, support. Ayan. So, dito po sa part na to. Which is around sa 2.7 pesos, no. Ayan. So, yung first support natin sa may horizontal is 2.85. Second support, 2.7 pesos. Okay? So, series of touches din dito sa may second support natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ang dami, no? and 7. Ayan. So, tignan natin guys kung ma-fill to, no? si gap up dito sa baba. Pero, hindi po natin sinasabi na okay talagang ma-fill dyan sa so, possible lang po, no? Pagka po siya ay nahulog dito sa ating trend line. Okay? kasi trend to eh. So, pagka po nabasag, so possible po is malaglag tayo, no? Ayan. So, tingnan natin. Let's see. Okay? Ayan. Kasi sa part na to kung papansinin natin kay MACD, sa 1R chart po ito, no? siya po ay possible bearish crossover. Right here. Ayan, o. No? Oh. Diba? So, tignan natin yung, ano na to, play na to sa Monday, ano? Oh. kasi bukas, eh, ano eh, Chinese New Year. Okay? So, tignan natin si Bitcoin, kung, ano, kung bubuhusan. Ayan. So, sabi nila, pagka daw Chinese New Year, nagka-cash out daw yung mga in-check. Ayan. So, let's go back sa ito kay PHA. So, punta tayo sa daily chart ulit. Okay. So, dito. Okay. So, siya nga ay bearish engulfing candlestick. Na? So, i-check naman natin ngayon sa moving average. Let's start with 50. So, 50 medyo malayo naman. Ano? 50, 100. Tapos, 200. Okay. So, okay pa naman, guys. Ano? Nice. Tapos, kay cloud. So, okay pa naman din. At pataas pa rin, ano? Si upper cloud. So, let's see. Okay. How about sa mga indicators? So, sa indicator, so, medyo nag-flip pa si... RSI, no? So, possible po mag-retest to sa ating previous support. So, ito po yun, guys. Significant support to, guys, no? Okay? So, tignan natin kung mag-hold dyan sa part na yan. Let's see, let's see. Yan, kasi this is a significant support. Ayan. So, remember, pagka po, guys, fresh breakout sa significant support, So, ang usual na galawan is magpo-pullback or magkakaroon ng throwback guys dun. Tapos, sideways, tapos bounce, no? Ayan. Kung talagang malakas. Ayan. So, tingnan natin, ano? Okay. Let's see, let's see. Kasi sa part na to, parang ano eh. Medyo mahinang ano to, no? Divergence kay PHA. So, bakit po natin nasabi na mahinang divergence? Kasi, medyo flat to. So, possible din kasi double top. Right here. Ayan, no? So, ito yung first. Tapos, ito yung second. Okay? Pero, hindi po natin sinasabi na biglang boom. Uy! Nalaglag, ano? So, hindi po ganun. Okay? So, at tinitignan natin yung mga scenarios dito po kay PHA. So, for now, so mag-concentrate tayo dun sa may sinasabi nating possible na weak divergence. So, ito kasi lower high, right? Pero medyo flat pa rin. So, tapos dito naman sa RSI is, so tama ba? Ayan. So, actually, ano pala? Ayan. So, sorry. Hindi po pala siya weak divergence kasi pababa rin pala to. Ayan. Sorry, sorry. Tao lang, nagkakamali. Ba't tayo mapindot? ay tayo mapindot? Lumit. Ayun. So, sorry guys. Ayan. So, namali lang po ako ng tingin. Ayan. So, hindi po pala siya weak divergence. So, sa part po na to, let's concentrate na lang dun sa may sinabi ko kanina. No? na possible double tap, Okay? Pero hindi po natin sinasabi na talagang double top yan. Kasi kung papansinin natin, ang sabi po natin nung last is siya po ay possible cup pattern. Okay? O, ayan. So, siya ay mukhang smiley, ano? Hindi, <laughs> joke lang. Eh. So, sa ano? Sa bearish case, So, possible double tap. Ayan. So, wala po nakakaalam guys. Ano? Kung siya ba itataas pa or hindi na. Ayan. So, let's see guys. Pero possible din kasi na mag consolidate muna sa PHC. Eh, no? Ayan. So, mag-iipon muna ng lakas. Tapos, kung talagang meron pang demand, edi eh de, syempre, magkikrehit dapat channel ng higher-higher. High. O, ayan. Sobrain na natin to. Akala ko bearish divergence. Medyo na ano ko dun ah. O, oh, ayan no? So, dito naman kay MACD. So, kay MACD. So, pababa eh. Lower high guys eh. Oh. Okay. So, pababa yung trend niya. High, lower high guys. So, tingnan natin ano. So, hindi pa naman po siya nagpiprint out dito ng lower high sa ating histogram, no? So this is a higher high pa rin. Okay? So tingnan natin ano. Let's see, let's see sa Monday. Tapos dito sa volume. Okay, so possible nga ano to na throwback, guys. Throwback dito sa my previous resistance po niya. So this is a support and resistance flip, no? So, supposed to be dapat kung siya po ay magpo back rito or throwback. So, dapat mag-hold dyan tapos bounce. Okay? Kung talagang siya po ay real breakout. Eto guys, ano? Yung volume po na yan. So, tingnan natin sa Monday, ano? Eto So, kung meron bang disclosure, so, kayo na po ang mag-research nun. Ayan, so sa technical analysis lang po tayo talaga. Ayan, pure technical analysis. So dito po, dito next natin dito. Search dito. Okay dito. So dito naman guys, okay. So this is a breakout, right? Ayan, so nagaretest dito pero nakapanic. This is a uh, very good, guys, no? 17.7 na siya ngayon eh. Right here. Oh, ayan. So punta po tayo sa may weekly chart, no? Pero sa mga ano natin, sa mga susunod nating videos is uulitin po natin ulit siya na no, so mag update po tayo about sa big picture nila or macro view perspective ng mga top trending stocks. Ay para makita natin yung talagang trend, no? So dito po kay dito, so this is pa hapyaw lang para makita natin talaga, no? So punta tayo sa ano, ayan, sa monthly chart. Ayan, para mas kita natin. So let's see. Okay, so this is breakout, eh. Oh? Okay, kung papansinin natin. So, ang pinakamataas niya since 90... Ano ba to? 1990s is ito lang, no? 17 point something lang. Or sabihin na natin, ano ba yan? 17 point 15. Okay, or 17.1. And right now, guys, wow. This is huge. 17.7 pesos. So, this is a breakout, no? Kung siya ay talagang real breakout, guys, no? So, tignan po natin sa mga susunod na mga senaryo dito kay dito. So, this is mahabang usapin pa, no? Okay? So, let's go back sa daily chart. So, dito, guys, very nice. So, sa part po na to, ang nakikita natin dito is possible, mahit to, no? Si 19 pesos, guys. Ayan. So, sampo natin nakuha yan. Si 19 pesos. Ayan. E then, magsukat tayo, guys. So, burahin natin ulit. Okay. So, sukat-sukat muna tayo, ano? So, based po dito, this is possible ikap pattern. Okay. So, since siya po ay nag-breakout, guys, so, syempre, yung ating target price dito kay dito, based po dito sa ating ikap pattern is eto yung height ng ating cup no? So, from top to bottom, let's drag this one, itong natin, line. Let's say dito, guys. Tapos, i-drag natin kung saan nag-breakout. Boom. Okay. So, sa part po na to, possible nga, ano? Ito, oh. Si 19 pesos, guys. Yung next target natin dito kay dito. Sa, sa area po na to. Right here. Okay. So, tignan po natin kung may hit yan sa Monday. No? Ayan. So, tignan po natin guys. Tapos, syempre, i-check natin yung kanyang mga moving average. Let's start with 50. So, 50 medyo malayo. 100. Okay. 200. Mm, okay pa naman, no? Okay. Tapos, cloud. Cloud. So, pataas guys, ano, pareha si upper and lower cloud. So, this is a good sign, no? Ayun, no? Upper and lower cloud. Pataas guys, yung kanilang trajectory. So, this is a good sign, no? Tapos, sa mga indicators. So, this is, okay. So, siya po ay rateas, rateas, guys, okay? So, this is a double tap possible pero tignan pa rin natin kung makakapanik kasi ano pa lang siya eh retest pa lang po siya guys no ayan no? okay so ito yung first tapos ito yung second so dapat mag breakout out ano, na para mas okay okay so let's see alright ayan tapos kay MACD okay so this is a good sign then So, dito po sa ating histogram, series of higher highs. So, okay pa naman yung ating trend dito, ano? Ayan. So, ano pa rin po? Bullish pa rin po, guys. Ano si dito? Base po dito sa ating histogram. Tapos, si MACD line and signal line is still nagda-diverge. O, okay. ayan. So, yung sabi po natin na possible uh, bearish divergence is parang mag, uh, ano na, ano? Okay, so parang ma-invalidate na po. Ayan, kasi sa part na to, nagiging flat na siya rito, oh. O, oh, diba? O, oh, ayan, so, so flat na, eh, oh. O, oh, diba? So, parang ma-invalidate na, guys, yung sinabi natin na possible, ah, uh, bearish divergence, ano, dito kay dito. O, oh, ayan. Okay? So, pasensya na po kayo sa pamangking ko at medyo nag-iingay. <laughs> nagre-request ng ano, ng happy meal. <laughs> Ayan. So let's move on. <clears throat> so dito po guys, sa ano sa volume, sa possible breakout. Ayan. So eto na po yung pinakahihintay natin, ano? Na siya ay mag-breakout ulit dito, guys. So pull back. Pull back ng very light then bounce. Okay? So, sana sa Monday, mag-create na siya ulit ng higher high. Ayan, no? So, i-move natin to. Ayan. So, tignan natin kung makakapanik. Ayan, si dito. So, i-save po natin. Tapos, let's proceed. So, pasensya na po kayo. At medyo masakit po kasi yung ano ko, laso, ano. Kaya nahirapan po ako magsalita. Ayan. Okay, okay, okay. Next po natin sa si Asen. Ayan. Asen. Asen. So, check natin, guys. Asen. So, dito po, medyo... O, oh So, sideways pa rin si Asen, ano? Pero, ang maganda po dito is, nag-hold pa rin siya rito. Ayan, sa may taas ng trendline natin. So, sana, guys, is mag-hold pa rin siya, no? At mag-bounce, guys, sa Monday. So, tignan po natin. Ayan, kasi walang pagbabago, eh. Ayan, no? Pero still, siya po ay nag-hold sa may taas ng trendline natin, ano? So, eto, guys, yun yung ating trendline sa may gitna. Eto, oh. So, we have here, eto. Ayan. So, series of touches. One, two, three, four, five. 6. Okay? So, tignan natin guys, ano? Tapos, i-check po natin sa lower time frame. Ayan. Sa lower time frame, so, medyo okay siya rito sa part na to kasi, let's see. Eh, kasi, nag-hold pa rin naman, no? Diba? So, sabi nga natin kanina. So, trend line. So, meron pa tayong trend dito. So, possible ito yung trend line, yun. Eh. So, oh, ayan, oh, di ba? So, series of touches. So, we have here 1, 2, 3, 4, and medyo nabasag, guys. Ano yung trend line natin dito sa 1 hour time frame. Pero, tignan pa rin natin kasi. So, buburahin natin to. O, oh, ayan, o. Oh. So, siya po ay nagko-consolidate. Ano? Tapos, sideways siya ngayon. So, right here, possible. Okay. So, tignan natin. Ano? O, So, parang ano to eh. Left shoulder, tapos head. And right shoulder, guys. Ayan. So, tignan natin. Ano kasi? Possible. Ano to? Possible inverse head and shoulder pattern. Pero hindi po natin sinasabi na talagang head and shoulder pattern niya, ano? So tingnan natin kung magpi-play out. Ayun. So let's see sa Monday kung bubuhusan or bounce. Okay? So kung siya ay magba-bounce, guys, what's next? So ang target po natin pagka po nag-bounce yan is here which is around sa 8.67 pesos. Dito po guys, ano? Sa area po na to. ayan. Okay, so, tingnan natin, ano? Let's go back sa daily chart. So, sa daily chart, so, i-check po natin yung kanya mga moving average. So, 50, 100, tapos 200. So, okay pa naman, no? Okay, so, wala pa rin pagbabago, eh. Tapos, kay Cloud, so, flat pa rin, ano, si Cloud. Pero, right now, siya ay medyo red. Okay? Pero still guys, kung papansinin natin, siya po ay nasa taas pa rin ng ating cloud. Ah, di ba? So let's see kung masusustain na no. ayan. Tapos sa mga indicators, so medyo nakabaluktot na rin 'to. Okay? Sabi natin, pagka po hindi nakapanik dito sa trend line which is a uh, very significant trend line dito kay Aizen. So baka makakita po tayo dito ng massive sell off guys. Okay? So tignan natin ano? Let's see, let's see. Ayan. Okay? So meron kasi tayo dito ng trend line na nakita. Ayun no? So this is a trend line guys. Ayan. So pagka po hindi nakapanik, boom. Yun lang, ano? So, possible. Ano yan? Double tap. So, saan yun? So, eto yun, ano? First, tapos, and second tap. First tap, second tap. Ayan. So, possible double tap pagka di nakapanik. Double tap pattern. So, pagka double tap pattern, siya po ay reversal pattern. Which is bearish. No? Tapos, kay MACD, So, medyo Lailu po, ano, si MacD Ayan, kung papansinin natin, kasi nag-print out na rito sa histogram ng lower high Right here Okay So, excuse, ayan, so na, ano pa ako ayan. So, medyo, ano Medyo, hindi po siya maganda rito Ano, kasi, ayun, no Lower high dito sa histogram, eh Ayan, so, tignan natin guys, let's see Okay. So, dito rin. Okay. Medyo binuusan to. Yan, kung papansinin natin, ano kasi bumalok to, eh. Si OBV. So, sa part na to, let's see kung this, uh, if this breakout is a fake out lang or false breakout, ano? Kasi, kung papansinin natin, no? Medyo alanganin. Pero tignan pa rin natin, guys, ano? Let's see kung mag -hold. So, supposed to be kung siya ay talagang real breakout. So, mag-hold po dito yan, guys. Then, boom, no? So, tignan natin. Wala pa naman, eh. Let's see na lang sa Monday, no? Ayan. So, mahirap mag-conclude. Kaya, syempre, sa mga videos natin, puro possibilities lang, no? Ang ilalatag po natin sa inyo para maging aware po tayo kung ano yung mga possible scenarios na pwedeng mangyari. Okay? Ayan, so tignan natin, no? Let's see. So next. Hirap magsalita nung may laso. <laughs> Hirapan nung magsalita. Ayan. So, ASEN, tapos... Okay, so tapos na tayo ka-ASEN, di ba? So, next natin is APL. Ayan. APL naman tayo, guys. APL... So, dito po kay APL, guys. Okay. So, siya po ay nag-retest sa ating support which is around here 0.23 pero siya po ay tinulak papataas dito no? to retest the first resistance which is around 0.25 pero sa part na to sa last candlestick natin ang nahit lang is 0.24 pero almost 0.25 na rin ano? so siya po ay still sideways pa rin kung papansinin natin So, ngayon tignan natin sa 1 hour chart. Yan kung ano nangyari kanina. O, So, sideways pa rin guys eh. Okay, kung papansinin natin, still sideways po. Okay. So, tignan natin, ano? So, sa part po na to, since tayo po ay nasa 1 hour chart, so, possible po siya po ay mag-retest ulit dito sa ating uh, resistance which is around 0.25 nga. Ayan. So, tignan natin ano sa Monday. Possible, possible. So, ayan. So, let's see. Tapos, so, balik tayo sa daily chart. Ayan. Tapos, okay. I-check po natin yung mga moving average niya, no? So, 50. Tapos, 100. Tapos, 200. So, okay pa naman, ano? 50, 100, tapos 200. Ayan. So, okay pa naman siya, guys. Tapos, kay cloud. Okay. So, medyo flat pa rin, eh. Ayan. Kasi nga, hirap makapanik, eh, no? So, flat pa rin dito sa ating lower cloud. So, ayan. So, dito naman sa ating mga indicators. So, i-check natin. Still sideways right pero medyo bumaluktot siya papataas ito si RSI so tingnan natin kung masusustain niya no tapos so sa MACD natin so this is a good sign good sign po guys ano this is a good sign kasi kung papansinin natin flat pa rin po siya ito si MACD line and possible siya po ay magkakaroon ng crossover which is bullish ano bullish crossover guys possible. Possible lang po, ano? So, hindi po natin sinabing, uy, tataas na pala to sa APL. So, wala pong ganun. Okay? So, based po dito kay MACD and kay histogram, so, syempre, this is higher lows, which is a good sign, ano, na siya talaga ay mag-flip. Ayan. So, let's see. Bullish to, ano, based po dito kay MACD. So, dito po kay volume, still sideways pa rin. Pero, tignan natin, ano? Much better kasi kung makakapanik siya rito sa resistance. Okay? So, tignan natin kung makakapanik. So, for now, still neutral. Okay, pagka ganyan, kasi wala pa naman tayong higher high dito eh. So, pagka po bullish, dapat yung volume is pataas. So, dapat meron siyang higher high and higher low. Okay? So, since wala pa naman, eh, still, sideways pa rin siya, no? Ayun, no? Sideways. So, tignan natin. Ayan, kung siya ay makaka-recover na. Next week. No, ayan. So, save po natin ng konti, ng very light. Okay. So, save. And, syempre, isunod na natin si, ano, no? si BSC si Bay susunod ay katagal mag-save okay so 32 minutes pa lang tayo guys ay 32 minutes okay so let's wait po natin na mag-save okay ayun so okay na guys So, next po natin is ito, BSC. BSC. BSC So i-check natin to no. So base po dito, still ano pa rin eh sideways eh. Tapos para siyang ano no. So para siyang bearish engulfing candlestick. Okay? right here and possible po since hindi pa po na fill yung ating gap up dito sa part na to so possible po na ma-fill dyan ano? sa Monday so tignan natin guys bali sa part na to ito po siya ayan support is here sa 1.1 pero kung titignan natin is meron din tayong support dito sa baba ayan which is around sa 1 peso, no? So, yung isa dito sa 1.1, tapos yung isa naman dito is sa 1 peso. Okay? So, tingnan natin, guys, no? Ayan. So, ngayon, i-check natin dito sa 1 hour time frame. ay para mas kita natin yung trend. Oh, ayan, ano? So, still sideways siya, eh. Papansinin natin eh So wala pang breakout Tapos nag-consolidate nga ano Heavy rejection kanina Okay So wala pa rin sa part na to Ayan, So mag-extend na tayo dito Ayan. So yung ating resistance is na sa 1.2 Okay 1.2 guys So let's go back sa daily chart tapos i-check natin 'yung kanya mga moving average, no? Moving average 50, tapos 100 and 200. So okay pa naman dito na no? 50, 100, tapos 200, guys. Tapos kay cloud. So sideways din si cloud and so wala pa ring pagbabago, guys, no? Still sideways. So, how about naman sa ating mga indicators? Let's start with RSI. So, base po dito, siya po ay rejected, guys. Got rejected, no? And sa Monday, so possible is babalik po tayo dito sa may support area. Ayan, no? So, tignan natin. Tapos, kay MACD, Okay, series of higher lows sa ating histogram pero sa ating MACD line medyo wala pa rin ano Ayan, kasi pababa pa rin to Kasi si MACD line so tignan natin sa Monday ano? tapos volume medyo sell off kanina Ayan, so hindi nakapanik dito sa ating resistance na sinasabi okay So for now, okay, wala pang ano dito pagbabago guys kay BSC. So still ganun pa rin ano. Oh, ayan. And last, okay. So mag-last na tayo guys. Make it 6. Ayan, kasi palaging 5 yung na-cover natin eh. So ngayon naman, gawin natin 6 para medyo maiba naman ano. so last na po. Last na. So last, last. Super tagal mag-save. Ayun nga na mag-save, guys. No? Ayaw na. Okay, so ayaw niya na mag-save. Save ka na, please. Wala, pa ikot eh. So, let's proceed, guys. Okay. So, last po natin si MM. MM. Ayan. So, nag-save na ba? Ayan. So, okay na. So, last po natin sa si MM, guys. Okay. MM. So, marami po nagre-request na to sa akin. Eh. So, dito po, guys. Kung papansinin natin kay MM. So, nag-hold, no? So, this is a good sign. Kasi po, siya ay nag-hold sa ating trend line, no Right here. And possible po sa Monday is mag na tayo rito sa may resistance natin which is around 7.25 pesos. Okay, sa part po na to yun, ano? Dito guys. So, tignan natin, ano? Let's see. Kasi, so sabi natin, this is possible an inverse head and shoulder pattern. Okay? Possible lang po, ano? Kasi, ayun, ano? We have here left shoulder, head, tapos right shoulder guys. Ayan. So, tignan natin, ano? Tapos, okay. So, sa moving average, 50. Tapos, 100. Visible ba? So, okay pa naman dito, guys. Ano sa mga ano natin? Moving average. Ayan. 50 tapos 100. And sa cloud, So, siya po ay nag-touch na sa may cloud natin. Sa upper boundary. Pero, let's see kung mag-bounce. Ano? Ayan, so, possible din kasi mag-bounce. Eh. Ayan. So, still okay pa naman to pag gaganyan. Possible bounce, no? Dito po kay MM. Tapos, ating indicator. So, RSI. So, medyo nakaka-recover. But not totally, ano? not totally recovered kasi this is a retest right here o diba so tignan natin kung makakapanik tapos kay MACD wow so this is very huge guys pagka ganito wow as in wow ano kasi based po dito sa ating MACD so sa ating histogram series of higher lows so this is a good sign no tapos, kung papansinin natin, si MACD line is nagko-converge with signal line. So, this is a good sign. So, based po dito kay MACD, si MM is bear bearish tuloy. Bullish. Ayan. Bullish po, ano? Based po dito sa ating MACD. Si MM is bullish, guys. Ayan. Possible bullish crossover, no? Sa Monday. So, what about naman sa ating volume? So, dito po kasi we have here a nice bounce. Okay, so this is a good sign pero dapat supposed to be siya po ay makapanit dito sa may resistance natin sa Monday, no? So ito po yung dapat basagin niya sa Monday. So tignan natin. So possible pag retest muna or kung talagang malakas is magbe-breakout yun yan. So siya po ay magpe-penetrate papataas. Ayan. So tignan natin ano. So I think tapos na po tayo sa ating update natin sa araw po na to. Salamat po sa panonood. So don't forget to like, share and subscribe sa ating channel. See you po sa next video. Bye-bye.